Japan na siya, no? Hindi China rin siya, ma'am. Pero Japan part po siya. Kasi isa ang buo siya, hindi siya hiwa-hiwalay. Pero gusto ko. Yung sa maliit kasi, matulin ko. Hindi magaan. Niya. Para mabigyan na sila ng daan dito. Yung mga single niya, yung inaano mo pag ganyang gabi. Bilisan ng bilisan na. Dito. So maraming kumakain dito kasama siya. Ano? Diyan o. Mas magandang kumain doon. Also, may dumating na package. Ito yung keyboard ko. So, link below if gusto nyo. So, galing ko Lazada. Matsi kami. Oh my gosh! It's so pretty! Oh my god! Wow! It's pretty! The sound! Testing ko later after ko maligo since gagawa pa ako ng ibang schoolwork. So, maligo naman ako. Bye! Hello! It's so pretty! Gosh! Look! Okay, let's turn off the lights. Cool! Wow! It's so pretty! And then you can turn it off by pressing this button. So, yan. Ito, fini-figure out ko pa kung paano ito papatayin.
Pero, there you go. And ang ganda ng mouse niya kasi yung dati kong mouse, pag ginagalaw mo siya, as in, ang bagal niya mag-pick up sa laptop. Like, nahuhuli siya. Tapos minsan, hindi siya gumagalaw. Kaya as in, pinupukpok ko na yung mouse ko dati. Pero this one, ang ganda niya. Like, what the mouse? Ayan, agad-agad siyang gumagalaw. Dito naman, let's try sa Word. Ooh, here you go. Ay, kung ano makipindot ko. This includes universities, school, colleges, private firms, non-governmental organizations. Good night. So, ito yung nabili namin and na-unbox ko na siya. It's actually 2 days later. Madami ginawa sa school kaya hindi ko pa napakita agad. And I'm thankful naman na hindi nila binuksan. So, let's unbox the air fryer. Hindi, iakit ko to, tapos hilahin mo yung box sa baba. Hindi niya tanggalin mo. Ayan, sige, hawakan mo. Oh, wait lang, umigay. Sige, tanggalin mo yung... Tanggalin mo yan. Umigay. Hindi ko in-expect. Okay, thanks. How pretty!